Hello mga simpleng kusinera at kusinero sa bahay! Welcome muli sa aking channel. Panibagong pangkabuhayang recipe ulit na patok sa bulsa, budget-friendly ang ating gagawin. Ito nga pala ang inyong simpleng kusinera si Simple Bakes bumabati sa inyo. So start na tayo!
nasa end part na naman po tayo ng ating video. Kung nagustuhan nyo ang recipe natin today, mag-iwan lang po ng like at comment sa ating video at mag-subscribe na rin kung kayo ay bago lang sa ating channel. At ito po ang inyong simpleng kusinera sa Simple Bakes nagsasabing good luck sa pagnenegosyo at sana'y kumita kayo. Hanggang sa muli!